Mayong buntag Sir Eden Hapitana, ang Head Lending Program Management Group no sa Land Bank Philippines. So Sir Eden, para sa kaning kalihukan karon na Sir Eden no, nga mao inyong paglusad sa ikalimang Agrisenso Lending Program no dali sa Bukidnon. Sir, pwede ba minimo sa isayan kung unsa gyud ni ang kaning programa sir? May buntag sa tanan. Una-una salamat ko nga. Actually, this is the first Agrisenso Plus Lending Program launch sa Mindanao. Hindi mo nato diri sa Bukidnon. Ang kanyang programa, hindi na nito sa specific sa usual kasi nato, mga rice program or program. This Agrisenso pwede tayo maminaw na kayo niya na kayong review questions di ka sa akong i-present karon. Kung isa man ang makatupag ko, sakto na answer, makakuha ko special prize in the kape, okay ba? So maminaw na, mag-review ka ha. So na-mention ni Sir Nix, hindi na nanay mga naka-open. Sir, kung sa may pamaagi para magka-avail ani nga mong programa, magka-appeal ani nga programa sir, aduna ba mo requirements labi na sa itong mga farmers kung kinahanglan ba nga aduna sila yuta sa ilang pag-uma sir? So kunya part sa itong programa no wala pa kaning Agrisenso Plus program, it covers kasi the whole value chain. Gikan sa farmer hanggang sa mga corporate na to nga farmers. Saan na mo na whole value chain. But specifically, Agrisenso Plus especially kaning buntaga, ang ating programa ang mga kauban nato karon na wala pa ilang mga account, pwede po mong maka-open ng account no sa land bank. So gusto nato ipaila-ilang sa kanilang land bank account, asa siya pwede gamiton ng ubang features pa sa atong account. Maadtog yun sa iyang dapat gamitan which is sa pagtanom. So, ang ato ang account na i-open para kaninyo mag-observe, ginatawag nato na land bank Agrisenso account. Ganina sa atong financial literacy, giingon na ang isa ka challenge sa pag-open ng account kay taas na maintaining balance. Kung sa ginaminahan no, pag mag-open pa ng account, pangayuan na kao, sir, kung dili ba membro sa land bank, dili ba pwedeng ma-appeal sa maong programa? Ang initial deposit ang maintaining balance, pero sa land bank Agrisenso account kapag pag-open na ang ato ang maintaining o initial deposit, wala. So maski kung wala mo ihatag na kwarta para mag-open ng account, mga abri mo o land bank account. So maski pa sayon sa land bank ang account opening para kaninyong dala. Ang atong account, kung makita ninyo ang atong sample na ATM card na Shine Visa logo sa inyong inanan o Visa branded siya. Pwede ba niya po na mga appeal ani nga programa sir, ang atong mga co-op, mga kooperatiba? Pwede ang kooperatiba, pwede ang MSMEs, pwede ang large corp, pero kapalubang mo na inyong ATM card, pwede siya gamiton sa online. Sir, pila ang interes sa ato ang mga mag-uuma nga mo appeal sa mga lending program sir? For small farmers, atong gate ko 5 hectares ang farmer na diretso na magpapag sa land bank at may interest sa 4% per annum. Pero wala no, pwede tang mag-online shopping. Para sa mga kooperatiba, large corporation, SMEs, natay mga ang atong charge sa interest is based on the prevailing market rate. Pero pag anchor firm ka, accredited ka sa land bank, hindi ka anchor firm, pwede i-negotiate. Pwede po nato gamitin ng ATM sa pagtawag o kwarta kung natin mga higala, anak, pariente na nasa abroad. Kung magpadala sila o kwarta, pwede na natin pera padala. Ingnan nato sila na pwede ba ipasunod na lang sa account. Sir, kini ba itong unang programa gilusad ni karon sa Bukidnon? Abri ba ni para sa mga kasikpit pagyod nga lalawigan, probinsya sir nga pwede nga modul ni sir? Yes, actually, ang Agrisenso Plus Lending Program, offer natin nationwide. Walay specific area. Kauban kasi mga programa, di ba na ay magkinayon na para lang sa inaning nga probinsya. Ang Agrisenso Plus covered niya nationwide. It's just that swerte ang Bukidnon ay diri na mo nag-launch sa Mindanao. But there will be launching in different areas in Mindanao. Nauna lang yun ang Bukidnon. Asa gid particular inyo ang opisina dani karon sa? Okay. Ang land bank, ang opisina nasa Manila, kami naka-base sa Manila. Ang land bank was allocated siya sa MS Pillar Street, Malate, Manila. But ang mga farmers, hindi kinahanglan yan. Mukontak pa sa among head office. Kaya ang land bank na atay 60 lending centers nga ga-operate nationwide. So diri sa Bukidnon, ang atong
tayo ginatawag na land bank kasama partners, 35 na sila kabuok sa Tibok na Bukidnon Naala province. sila yung mga satellite Next slide, offices. please. So pwede sila even mo approach ng mga So, branches para hisgutan mo mag-inquire na to ang ato ang land bank. Okay, so okay na siya danita sa Bukidnon, sir, ng mga land bank. Ayun, sir, curious pag mi nga taga Misamis Oriental, ano na ba boy plano, sir, nga maghimuan ning susamang programa, magtukod ani sa Miss Or, sir? Yes. Gina-workout lang na mo para makagather yung number and then so, ginatawag na to mga smartphone ka lang pwede na gamiton para na pwede mo mag-Facebook. avail sa programa. No? Ayun. So sir, imo karong mensahe sa atong mga farmers no nga mahatagan na gyud og kasulbaran ang ilahang problema labi na gyud sa kaning ilahang pondo, sir. Pwede na makagamit sa One, land akong bank giauhag ng mga mobile farmers, banking application. kamo approach sa Next mga slide, lending please. centers para i-maximize ang benefit Land bank kasama, ganun na nakiskutan nato natin 35 land bank kasama in Bukidnon province. Unsa man ang land bank kasama? So mga partners sinanan ka para maski wala yung land bank branch diha sa inyong munisipyo kung layo man ganun na ingon ni sir 50 kilometers pa no anak kalayo ang land bank branch. Pero sir, napalita dugang, sir, no? Unsa may pamaagi pod kung dili sila makabayad sa ilang loan, sir? Land bank kasama partner na doon pwede na mag-add dito o mag-transacta. Kung sa man ang pwede nato i-transact dito, sa pwede na himuon nato. Pwede na mag-withdraw, pwede na mag-cash in or Ang deposit, problema kasi sa farmers pwede po na magpadala o kwarta or fund transfer, o pwede po na magbayad ng bills. Ihas nato ang mga land bank kasama mas maayo nga partners. unahon nato Next pagbayad slide, ng please. utang and then So, sa panahon kinsa man ang mga land bank kasama partners ni land bank diri sa Bukidnon. Lima lang ni kanang example diri no. Sunod na diha ang Ayaan Payment Services, South Bank Incorporated. Sir, pero kung galing diligid mabayaran bisag unsa og paningil, sir, na ba sila consequences nga ato bangon? Yes, o kasi as I've said, utang. No, so 5 lang na out of the 35 partners Mag-continue nila. og panuhot. Kasi Next slide, please. akong i-emphasize. Yan. So, ganina nangutan na kung bisa may na smartphone. It's because Nano, kay pwede naman download sa Land Bank NBA. Usahaw na siya pag-download. Mag-adto lang ka sa App Store or sa Huawei Gallery, App Gallery. Ang bayaran lang yun, wala gyud consequence. Pero atong klarohon, wala may collateral, sir. Libre po na siya. Generally, ang production Usahaw ka loan dito sa kasi Land Bank NBA. Pwede kang mag-transact. taon ka Maski dili kang mag-adto sa Land Bank branch. Usa pa lang mga pwede nato himuon sa Land Bank clean NBA. loan o walay collateral. Yan, pwede natin tingnan, no? Pwede natin tanawon ang account details o account transaction history. Kung ingon mo sa inyong anak, nay, nagpadala ko og kwarta sa imong land bank account, di na ka mo ato sa ATM o mag-balance inquiry pa dito. Kay sa imong cellphone, magtuplok-tuplok lang ka dito sa imong land bank MBA, pwede na nimo makita kung nagsunod ang kwarta na gipadala sa imong anak. Pwede po ka mag-transfer o kwarta through fund transfer feature. Napon tayo more than 700 billers na pwede nato bayaran sa MKA. So kung Ayan, salamat kay Sir Eden, sir. ginabayaran sa electric